Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay isang Pilipino na nakatira dito sa Ontario, Canada. Naisipan kong gawin tong video na to para i-share yung work experience ko dito sa Canada para magbigay ng probably additional information sa mga kapwa nating Pilipino na nagbabalak or gustong pumunta dito sa Canada. So, isa po akong construction worker sa isang bridge company. So, bali yung company namin, yung company na pinapasukan ko, yung mga projects ay ang paggawa ng mga tulay. So, dumating po ako dito sa Canada noong 2017, August 2017. So, bale 6 years na po ako dito and 3 years sa construction. So, gusto lang i-share yung mga work experiences ko mula nung dumating ako dito. So, way back 2017, yung bagong dating ako dito sa Canada, yung first job na pinasukan ko was warehouse. So back then I was making $14 an hour. So yun po yung sahod ng 2017 pag nag-work ka sa warehouse, $14 an hour. So mahirap po yung trabaho na yun. Kaya saludo ako sa mga kapwa natin Pilipino na nagtatrabaho sa warehouses. So mabigat siya. Naglo-load kami ng mga malalaking appliances, mga TVs, refrigerators, washers, washing machines. So niloload namin yung mga appliances na yun sa mga truck. Shipping company yung napasukan ko. So tumagal lang ako ng 2 weeks. And then after that, nag-move ako sa manufacturing industry. So medyo gumaan yung trabaho and then medyo tumaas yung sahod. From $14 naging $20 an hour. So tumagal ako ng 2 years sa manufacturing industry. And then in 2020 when COVID hits, nag-shut down yung company namin kasi ang daming employee na nagkasakit. So I didn't have a choice but to find another job kasi pag dito sa Canada, pag wala kang trabaho, napakahirap. Kahit 1 week lang or 2 weeks, ang hirap pag wala kang pasok. Wala kang income. Lahat mahal ang bayad. Okay, so yun nga, nag-shut down yung company namin. It happened na yung sister ko was working in a construction company. So sinuggest niya sa akin, why don't you try construction? So construction was hiring. So yeah, nagpasa ko ng resume. I went for an interview. Well, prior to that, wala akong experience at all sa construction. But then I still tried it. So, and then isa pang nag-push sa akin to go into construction is yung pay. Kasi yung starting ng construction, starting rate was $30 an hour. So from 20 in manufacturing to $30 sa construction. So why not? I jump into construction. So luckily I was hired as a laborer. So yung laborer is yung parang pinakamababa na level sa construction, or yung starting, yung
Pag baguhan ka, laborer, lalo na pag wala kang experience prior to that, ilalagay ka as a laborer. So when you say laborer, utusan, kumbaga, ikaw yung inutusan, kumuha nito, kumuha ng ganyan, maglinis sa job site, so magligpit ng mga gamit. So yun yung naging trabaho ko nung nagsisimula ako sa construction. So $30 an hour, not bad. And then after my probation, after 3 months, nadagdagan yung sahod ko ng $5, so naging $35 an hour. So, but then, nung nag-umpisa ako as a laborer, it turned out na hindi siya madaling trabaho. Yung construction, hindi madaling trabaho. Lalo pumasok ako ng summertime, that was May. And napakainit kasi if you are in a bridge company, nasa labas lahat ng trabaho. So, summertime, andyan ka, ang init, wintertime, andyan ka, ang lamig. So, lahat ng elements, talagang you're under all type of elements, sun, water, maputik, as in maputik sa job sites. So, winter time, yan ang snow, nagpapala ka ng snow sa job site. And then, pag umulan, pag kailangan may tapusing trabaho, hindi dapat tumigil. So, yun lahat yung experience. So, like, munti ako mag-quit actually on my first week, second week, first month. But then, I kept on pushing myself like 1 more week, 2 more weeks. And then, I survived actually. So, yun nga. After my probation, naging $35 an hour. And then, after a year, naging $37.50. $37.50. So, back then, the minimum wage was, I think, $15 an hour. So, if you are making $37 compared to minimum wage na $15, it's not bad at all. You know, it's worth it yung naaarawan ka, mainit, malamig, basa, maputik. So, worth it yung trabaho. So, fast forward after 3 years in construction. So, from laborer, naging yung position ko na ngayon sa company is a form setter. So, when you say form setter, kung may bubuhusan ng semento, ikaw yung magde-decide kung anong form yung gagamitin. Ikaw yung magme-measure. Ikaw yung mag-assemble ng mga forms na gagamitin. So, yun yung pinaka-main job ko ngayon sa company. With regards to pay, I'm now making $45.90. Mas madali sana computein pag 46, pero wala pa dun. So, $45.90 yung hourly rate ko ngayon. Plus a 10% vacation pay. So, kunin mo yung 10% ng $45.90, which is $4.59. So, yun pa yung idadagdag dun sa hourly rate mo as a vacation pay. So, $45.90 plus $4.59. So, around $50 an hour. So, yun na yung parang hourly rate ko sa company as a form setter. So, advice ko sa mga kapwa nating Pilipino na gustong mag-work in construction, pag may chance kayo na
mag-undergo ng training. Pag nasa Pilipinas pa lang kayo, mag-undergo ng training sa welding, sa concrete finishing, sa plumbing, what else? Carpentry. Companies are paying good money dito sa Canada sa mga field na yun, sa mga skills na mga yun. I'm talking about $40 an hour, $45, $50 an hour pag talagang kaya mo yung trabaho. So yun yung mga normal rate dito sa Ontario sa mga skills na yun. So pag may chance kayo na mag-train, yeah, go for it. Pagdating nyo sa Canada, ilagay nyo sa resume nyo, meron akong training ng ganito, nag-work ako ng ganito, babayaran ka nila ng malaki. So yun guys. And then of course, pag sa construction ka, pag nag-sign up ka sa construction, expect mo na maaarawan ka, mainit, malalamigan ka, mababasa ka, mapuputikan ka. Pero tayong mga Pilipino, kayang-kaya natin yung mga bagay na yon kasi sanay tayo sa maganong trabaho. And then of course, kailangan din marunong ka mag-English kasi mostly yung mga companies dito, mga foremans, mga supervisors, hindi sila mga Pilipino. Kagaya na lang sa company na pinapasukan ko, ako lang yung Pilipino. So maliit lang yung company, hindi siya kalakihan, pero 7 nationalities yung nagtatrabaho. Mayroong Portuguese, Italian, Polish from Poland, Hungarian, Spanish, of course Canadians, and Filipino. So dapat marunong ka mag-English para makasurvive ka pag nag-work ka sa ganitong company. So English lang yung language na nagkakaintindihan kami. So yun lang. Hindi ko sinasabing mahirap yung construction. Hindi ko din sinasabi na madali. So basta willing ka lang na mag-work, willing ka lang na matuto, makakasurvive ka. And sabi nga nila, there's money in construction, and it's true. So imagine mo yon, yung first na work ko 6 years ago, I was making $14 an hour. Now I'm making $45.90 an hour. So like 40, let's say 46 plus the vacation pay, which is $4.50. So let's say $50 an hour. So napakalaking difference sa willing ka lang na matuto, willing ka lang na mag-work, yun nga, makakasurvive. So yun guys, good luck po sa mga kapwa nating Pilipino na parating pa lang dito sa Canada. Have a nice day. Bye.